Hello guys! Nasa galaan si Inday. Kasi, ang mga kasama ko sa bahay ay pumunta ng Disneyland. Kaya, si Inday gumala din. Boring eh. Boring sa bahay. As in, sobrang boring. Alam naman nila yun eh. Na pag lumaya sila, si Inday gagalat din. O kaya, pag wala sila, alam naman nila kung saan si Inday. Kung hindi tulog, nasa galaan talaga. Ngayon, may hinahanap ako. Hindi ko alam kung ano. Titingin-tingin lang. Titingin-tingin ng mga gadgets. Ewan ko kung anong hinahanap. Kung ano lang makita. Sa Fortress. Ang mahal kasi dito sa Fortress. Anyway guys, dito pala ako bumili ng GoPro na nakaraan. Sa shop na to. 3,180 dollar. Pero ang original price nun ay $3,500. Dahil nag-promo siya, kaya naka-discount ako. 3,180 na lang siya. Dito ako bumili sa shop na to. Bilihan talaga siyang camera. Mabitis mo ubos ang GoPro. Wala na yung GoPro dun. GoPro Hero 9. Wala na dun. Ang nakaraan doon pa yung nakalagay. Ngayon wala na. Nabusan na sila ng stock. Buti lang, may isa pa akong naabutan ng nakaraan. Ano yan? Insta361. 31? Tag-31 siya. Tingnan nyo. Saan ba yun? Yan pala. Ayan. 3-1 lang siya. Oh. Pwede na, di ba? Parang GoPro Hero 9 na rin siya yung tsura niya. Nga si Inday. Yan. Camera siya, guys. Ayan, oh. PJ Pocket 2. Ang price niya ay $2,899. Pero pag combo siya, $3,999. Cute niya as in. Oh. Gumagalaw-galaw siya. Sinusundan ako. Pasensya ako sa camera, oh. Ang cute niya. As in. Ay. Kung yan ang nakita ko na nakaraan, sana yan na lang binili ko eh. Kasi mas cute siya eh. Tanda talaga ako. Sinusunod niya ako. Sinusundan niya ang ulo ko. Hello? Kung tataas ka, bababa ka, sumusunod-sunod din siya. Ang cute! Ang cute niya. As in. So cute! Kung gusto niyo bumili niyan, ayan siya. Check ko to. Yun pang price niya. Maganda na siya kasi high quality yung images niya. Ang ganda. Ang cute niya talaga as in. Gumagalaw eh, oh. Sinusundan ang ulo ko kung saan pupunta. Sinusunod siya. Ang cute talaga as in. Lakad na naman si Inday. Hindi ka na tumawid. Kasi marami pang sasakyan. Wait lang. Tingin ako ng sadko. Dito sa City din. Tingnan natin. Kaya ng budget. Char. Kaya ng budget. Tingnan natin kung ano maganda. Okay. Oh.
Promotion. Inside 2 po. Oh, okay, okay. Oh. How much? This one, auntie? 4999. Okay. This Mahal pa. 2499. This one, 2499 ah. The same mo? Light. Ah, Pro. Ito, Pro. Yung isa light. Light siya. Wala, pen eh. Gusto ko talaga ito. Ito. Yung may 5G. Kaso lang presyo. Hindi kaya na energy ko. Gusto ko ng 5G. Kaso lang sobrang mahal, oh. 3299. Tinatanong ko to. Sabi ko magkano. Promo daw. Kaya palang presyo, ayan, oh. 5,000. Hindi pa tayo sa... Oh, guys, hindi kaya ng energy ko yung mga presyo. Sabagay, tumitingin-tingin lang naman ako, pero hindi ko talaga kaya ang presyo. Makita ko pa lang. Malulunod na ako. Tingin tayo sa iba. Meron ba dyan?